Narito na naman po ang inyong lingkod para po sa isa na namang update patungkol po sa issue pa rin na kinakaharap po ng Miss Universe organizations para po sa announcement ng top 5. At especially guys, may surprise po tomorrow ang Miss Universe organizations para po sa lahat po ng mga nakatutok po ng coronation night. Dahil ang plot twist ng taon ay i-reveal na po tomorrow. Pababalikin po ang top 10 bukas sa Miss Universe stage at lilinawin po kung ano po ang isa sa mga plot twist ng taon na sinasabi. So ito po yung caption. Sabi po dito, Miss Universe, wait for announcement. Ayan guys, sa kanila na po nagmula po yan sa kanilang page at official page po ng Miss Universe. And especially guys, may kaduktong pa po yan. Just in, the Miss Universe organization together with Miss Universe El Salvador Committee had an important meeting after the coronation. As per agreement, top 10 should come back at the Miss Universe coronation venue tomorrow for a re-announcement of top 5. Hashtag di pa tapos. So yun guys, yung isa sa mga matinding malalaman natin bukas. Exactly guys, ito na po yung pinakahihintay nyong sorpresa para po sa lahat po ng Pinoy fanatics ng Miss Universe 2023. Sabi dito, Miss Philippines was robbed, shaking and crying. Yan po yung revelations po ni Ronan Farrow. And politizer, prize-winning journalist Ronan Farrow is a Michelle D fan. So ayun guys, alam naman natin na marami po, hindi lang po mga Pinoy po ang humahanga kay Michelle D ngayon. Pati na rin po yung mga taga-ibang bansa, yung mga artista, yung mga bigating journalist, yung mga reporter, yung mga cameraman. At ilan po mga pageant expert, talagang gustong-gusto po si Michelle D na makapasok sa top 5. Kaya yung announcement po na mangyayari tomorrow, pababalikin po yung top 10 candidates for re-announcement of top 5. Baka dito na natin malalaman na si Michelle D ang nasa top 5. Ayan. Isa rin din siguro ito sa dahilan kung bakit nag-resign po si Paulina Suga na isa sa mga president ng Miss Universe. So, for 10 years nga naman daw is talagang nagsilbi po siyang president ng Miss Universe at organization. And especially, makikita natin na kahapon may announcement po siya na nag-resign na nga siya at tatapusin niya na yung isa sa mga gampanin niya sa Miss Universe. Siguro hindi rin po yung gusto ni Miss Paulina Suga na nakikialam mismo yung may-ari po ng Miss Universe sa kung anong resulta po ng judging ng mga judges sa mga candidates. So isa po yun siguro sa dahilan kung bakit siya nag-resign.